guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Rachel A. At kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe and click the notification bell. For today's video, gagawa ako ng lumpiang Shanghai. May minix na pa ako dito yung pork, carrots, bawang, sibuyas. So ngayon po, wala akong nabiling celery, kaya okay na rin po. Pang sarili lang naman na luto. Pero pwede rin pang negosyo kung gusto nyo. Then, nag-add na rin po ako ng egg, salt, pepper, then, soy sauce. Konting soy sauce lang po. So, meron din po akong nilagay na garlic powder. Then, mamaya po, ibabalot na natin siya. Try nyo din, guys, gumawa para kahit papano may pang-ulam tayo. May pang-ulam din kayo. Yung mga gusto pong mag-try ng lumpiang Shanghai ko, ala kulots, tingnan na lang po yung ingredients sa description box. Thank you, guys! So, ngayon po, ibabalot ko na yung lumpiang Shanghai. Then, kumuha ako ng dut-dutan na tubig para pandikit. Hindi na ako nag-gloves, guys, kasi ako lang naman kakain. So, ito po ang pambalot dito sa Japan. Square. Unlike sa Pinas na bilog. Pwede rin siyang gawin para then ilagay nyo na lang sa freezer para pag anytime na gusto nyong kumain, may ipiprito na lang kayo. Ako mahilig talaga akong magbuting-ting ng mga gagawing lulutuin. Din dito, bihira lang ako maggawa nito kasi pambalot pa lang, mahal na, hindi tulad sa Pinas na magkano lang yung pambalot, ilang peraso na. Ito 10 pieces, 200 pesos. Mahal. Kailangan, guys, matapos ko to ngayon before mag 2 kasi 3 PM may pasok pa kami. Ang uwi namin ulit 5:30 na ng hapon. Then mamaya syempre magpapahinga, maliligo. Pahingang konti, maliligo, then tutulog na ulit, gigising ulit ng 4 AM. Papasok na ulit. Diba? Yun yung sa mga OFW kasi mas marami ang trabaho para kumita. Mas marami ang trabaho kaysa sa pahinga. Ganun talaga para may maipadala sa Pinas.
Apat lang yung kasya. So, ayan na guys. Ipiprito na natin. Hinaan lang natin ang apoy.